Ayan guys, part 2 na ni, please subscribe my YouTube channel na please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional. Maraming salamat po. Part 2 na. Yeah. Nahulog, ikaw. Asa man ni aging kabaw? Tulay-tulay. Kasi nagbarko, bangka. Uy, nakakbong lagi kabaw. Hindi pa magaron eh. Kabaw rin na. Tawad ang tawad. Mayos tulay eh, nakati. Nga po itong batan ko, nagtambok sa nagmotor. Kaya nagtambok. Hulog na yung motor. Ngayon siya luwas. Kuha siya to siya, gara-gara man to siya. Hindi nga na siya ayan na dahil. Nahulog na niya ang motor. Ano pa makita ay? Abalag nawa ang motor, basta dili sa may nawa. Nagani kasi nakalangoy Buhay sa siya. Oo. Nakaroon na ito yung nagbungan ba? Gani, namatay siya. Ang motor yung wina doon. Ang motor nakitaan, naluay kay siya. Luwas yan, ang motor lang yan. Kaning tulay oh, inigtabok bang nanay sakyanan. Oo, kan gunog naman na. Tuyo maganin ng tulay nga magsunod po sa tulay nga duha tulo kasakinan magtapok sa tulay. Bugat naman ay kay na. Oo, nagmunong man mo. Nanghunong man dapat ayad nagsunod. Oo, isa-isa. Okay, bita mo hunong tong isa niya. Mabugatan man tulay. Kaya kuwan man na. May capacity ba no? Okay lang nagdagan. Lami kaya yung sumbaanan pang Hindi po ka lang kuwan ng food. sumbaanan ba? Dito mabuntay yung Gisulod siya gisulod. Oo. Gisulod ang isda. sa'yo, nakapagbalibali. Oo. Pati na mga sibuyas, mga atis, mahulog. Saka mo pa dito mo. Ay, mamalita ugma. Ugma na kay hilot pa ta. Sa Facebook. Mas Facebook. Order ta sa Shopee. Ano naman na sa Shopee mo no? Kung unsan sa Facebook na po na siya. Kuan Shopee. Shopee. Yan po, kamera. Ibuyag na ba kasang iyaan kasi guwang ito maminaw tapos 79. Hindi na mukha bulalo, Sergi bulalo. Nanap po yung mga nanganak ng bukid ba? Nanap po yung nahugno, magkakulo kayo hugno. Kargaron ka kay kanya nakalukan. Langkat ang kuwan. Ako ko sa kilid dito sa dalan. Yan nakuha ng kilid. Kung pupila gyapon. Diwalwal ba? Diwas gyapon. Yes, doon ba kay dakong tubig damage yung mga appliances ana ba? Ano? Masudlay tubig. Ano nagtumis Manila. Yeah. Yung hayang tamam. Ati guys. Manakit. Ini naman ini. Makakatipid ka ng maraming pera sa pag-aayos ng appliance sa bahay. Mag-order na yun upang makatanggap ng pinakamahusay na deal. Adopted na din yan na. Nagtatakot ka pa ba ng mga sirang bagay na hindi na kayang ayusin? Ngayon ay ipakikilala ko sa iyo ang produkto ng Founder for Aluminum Welded Rod na gawa sa aluminum, isang matibay at hindi nakakalaso na material. Sa ito na bikuho at mabilis na welding effect dahil ang produkto ay may pulbos sa loob. Mahusay na sobrang ability at corrosion resistance, mataas na thermal conductivity, magandang electrical
Ano, sila dala eh. Gamit sila na lalabas. Dalawa ako. Kapag kay chat, mabili mo tuman. Hindi na kailangan gumamit ng malalaking welded Dalawa machine na kamal lang. nakakalasan ng mga blok ng paghihinat. Ang mga powder for aluminum welded rods ay maaaring ay welded na kabilis Sa akin naman kaya. Ano na siya? Kabilan ng pag-welded ng mga tubo ng Kung tubig may sa iba bahay. nga makabalo, di mo nila Amen kabalo, ang limot-limot at nalimot. Ah, Ano, mas lang kalabak. Bahagi ng mga tangke ng tubig, mga pibo ng kuryente, at iba pa. Ang tanso, aluminyo, bakal at hindi kinakalawang na asero ay maaaring lahat ay kumunihin at tunawin. Gumagana ng maayos, nag-aayos sa mababang temperatura. Hindi Hindi nakakalaso. na duha ka malo. Mo reply mo po siya. Gamit ang produkto Wala sa kong bahay, malo. makakatinig ka ng Reply ko maraming kahabol. beses na maayos ng appliance sa bahay. Yung pag-order na yun upang makatanggap ng ang kuling pinakamahusay na. na Yan. Ha? Kaya. Nagkakaroon sa mga ng mga silang bagay na hindi na kaya Yan ka sa YouTube, ma'am. Ngayon ay ipakikilala ko sa iyo ang produkto ng powder for aluminum welded rod Yan na din, gawa sa may aluminum. Isang matibay at hindi Inukuhan ko. Nanagod ko sa YouTube. Kaya kita naman masakuha. Ilalagay ka na. Nanagod ka na sa YouTube. Ma'am. Asa mo na yan? Ano rin yung kumatanan? Asa na eh? Arulay. Nasa videos. Ako nang share. Dito hindi. Buta na sakit. Di aray na biyak rito ka. Ah. Ang tagamay. Nagod ko lo nandala sa bag. No? Haplas. Pagkabantay ko sa uban, baka namin mga ipikas yung dala. Bago lang may isa na yung sakmanay ko pa. Dati ako, ikaw, ako'y maamoy sa inyo mga kuan. Karon puro amoy na kanako pag tinigulan. Mga haplas na. Kasi nga ni dito tigulan lang mo, amoy ko na tigulan. Ako na kayo mga pahumot man. Pag may pahumot, humot dyan. Amot na dyan na, cherry man eh. Nga ni daw, Victoria's Secret. Kaya pa kayo. Ang halong yun. Pagkadugay na nasa mga 50 plus, delikado na niya. Kasi yan. 60 plus na kita. Kanay dyan 60, 70 na wala dyan. Ah, Sige naman. Smile mo ko na video bro. smile sakit kayo sa nan. Di isa mo smile. Sakit kayo. Ah, ah. Pastor, Hindi mo sa di lagi na sa mapidyo ka ng sub ano eh. Wala ko bulat, i-video ko. Asa kung maulang mo video ka ng bulat? Ano? Eh, bulat ako i-video. Pero ganun.